finding volume using shell method. So, paano ito? So, let's say, meron tayong function na f of x. Tapos, meron tayong line dito, as well as dito. So, meron tayong region. Ngayon, sa shell method, kung sa y-axis tayo magpapaikot, mag-approximate tayo sa x. So, ito yung delta x. So, since naka-form tayo ng rectangular shape, magkakaroon tayo ng height in terms of x. Then, kapag pinaikot natin itong y-axis, ang mafo-form natin, yan ay cylindrical shell. So, kung mapapansin nyo, ito yung delta x, ito yung height natin in terms of x. Ngayon, nung pinaikot natin ito, nagkaroon tayo ng radius. Simula sa center, papunta dito. So, simula dito, yan ang radius natin. Kung mapapansin nyo yung radius natin, equal sa x. So, radius is equal to x. So, ngayon, since ang buong region ang papaikutin natin, kailangan natin ng limit ng integration from A to B. Pero ano yung magiging formula ng volume natin? Eh, wala naman tayong cross-sectional area. Di katulad sa this method, no? So, ganito yung approach dito, no? Kailangan natin yung lateral area tsaka yung thickness ng shell, which is yung delta x. So, ano yung magiging volume natin? Volume is equal to 2 pi times radius times height. Ito yung lateral area ng cylinder. Tapos yung thickness natin, which is yung delta x or dx. So, since mag-integrate tayo, dahil sa limit of integration, buong region kasi yan, ang final formula natin, 2 pi times integral from A to B, radius times height in terms of x, dx. So, itong height in terms of x natin, yan yung f of x din natin, ha? So, ito yung final answer natin, ay final formula natin kapag y-axis ang pinaikot natin. So, kapag x-axis naman, ganito. So, ito yung region natin. Mag-approximate naman tayo dito sa y, so which is delta y. Ngayon, since nakabuo tayo ng rectangular shape, ang width natin ay in terms of y. Okay? So, meron din tayong radius from x-axis papunta dito. Tapos, pag pinaikot natin yan, magkakaroon tayo ng lateral area. Okay? So, ang magiging volume natin, ganito ang ibig sabihin, ha. Okay, ito yung lateral area. Ito yung gagamitin nating thickness, which is yung delta y. So, ang limit ng integration natin from C to D, dahil buong region yung papaikutin natin sa x-axis. So, magiging formula natin, volume is equal to 2 pi times integral from C to D times radius times width in terms of y times dy. Ngayon, itong width natin in terms of y, ito rin yung function natin na inequate lang natin sa x para maging in terms of y. So, ang ibig sabihin ko dito, yan ay magiging x is equal to f of y. Tapos, itong y natin dito, equal sa f of x. So, magbigay tayo ng mga examples para mas maintindihan natin, okay? Okay, example number 1, find the volume of the region bounded by the curves. Y is equal to x raised to 4, y is equal to 14, and x is equal to 0, and is rotated about x-axis. So, kung i-graph natin yan, ito yung y is equal to x raised to 4. Tapos, ang line na y is equal to 14, ito. Tapos, yung line na x is equal to 0, ito. So, magpapaikot daw tayo sa x-axis. So, kung sa x-axis tayo magpapaikot, mag-approximate tayo sa y.
So, ito yon yung delta y. So, makaka-form tayo ng rectangular shape na merong width in terms of y. So, ngayon, kung in terms of y siya, dapat equate natin ito sa x. So, magiging y is equal to x raised to 4. I-raise natin sa 1/4. So, ang x natin equal sa y raised to 1/4. So, ito yung width natin in terms of y. So, ano po yung kailangan natin? Yung limit ng integration, no? So, mapapansin nyo, ang c natin equal sa 0, ang letter d natin, yan ay 14. So, natandaan nyo yung formula ng volume. Pag shell method yung ginagamit, yan ay 2 pi times integration from c to d radius times width in terms of y times dy. Ngayon, yung radius natin, ito yun, di ba? Ang radius natin equal yan sa y. Okay? So, volume is equal to 2 pi. Tapos, ang value ng c natin, 0 to 14 times y raised to, yung width natin in terms of y, ito na yun. Times y raised to 1/4 dy. Okay. So, volume is equal to 2 pi. Tapos, integral from 0 to 14. Tapos, y times y raised to 1/4. Yan ay y raised to 5/4 dy. So, pag in-integrate natin yan, ang volume natin equals sa 2 pi times y raised to 9/4 over 9. So, yung 4, pwede natin ilagay sa taas. Okay. From 0 to 14. Okay. So, 2 times 4, yan ay 8/9 pi. So, 8/9 pi. Tapos, ang evaluate natin, yan ay 14 raised to 9/4 minus 0 raised to 9/4. So, kapag in-evaluate natin ito sa calcu, ang magiging sagot natin dito ay approximate 1,058.73 cubic units. So, ito yung volume natin. Okay, example number 2, find the volume of the region bounded by the curves y is equal to x squared, y is equal to 0, and x is equal to 2, and is rotated about the line x is equal to -2. So, ganito yung may itsura ng graph niyan. Ang y is equal to x squared, ito yan. Tapos, ang y is equal to 0, ito. Tapos, ang x is equal to 2, sabihin natin ito. Ang problema dito kasi, i-rotate daw natin sa line na x is equal to -2. So, ang x is equal to -2, ito yun. So, mapapansin nyo, parallel sa y-axis yung x is equal to -2. Itong line na ito. So, kung dyan tayo magpapaikot, parang sa y na rin, mag-approximate tayo sa x. So, ito yung delta x. So, magkakaroon tayo ng rectangular shape na merong height in terms of x. Then, yung limit of integration natin, kung mapapansin nyo, ito, yung region natin, di ba? From 0 hanggang sa 2. So, paano naman yung radius natin? Kung mapapansin nyo, yung radius natin, ito, yan ay equal sa x, di ba? Pero dito tayo magro-rotate. Dito, sa line na x is equal to -2. Therefore,
ang magiging radius natin, madadagdagan ng dalawang unit. So, ang radius natin equal sa x plus 2. So, ano yung volume natin? Ang volume, kapag nagro-rotate tayo sa y-axis, okay, yan ay 2 pi times integral from a to b radius times height in terms of x times dx. So, ang value ng a natin ay 0, ang value ng b natin ay 2, ang radius natin equal sa x plus 2, di ba? Tapos, ang height natin in terms of x, yan yung function natin na x squared. Okay, so, evaluate natin ito. So, pag dinistribute natin yung x squared dito, magiging x cubed plus 2 times x squared. Okay. So, 2 pi. So, integral ng x cubed, yan ay x raised to 4 over 4 plus. So, integral nito, 2x cubed over 3. Tapos, yung limit ng integration natin from 0 to 2. So, pag in-evaluate natin ito, volume is equal to 2 pi times 2 raised to 4 over 4 plus 2 times 2 raised to 3 over 3. So, ima-minus natin sa 0 kasi kung mapapansin nyo yung variable natin, magiging equal niya na sa 0 din. So, magiging volume natin dito, 2 pi times, etong 2 raised to 4, yan ay, di ba, 2 times 2 times 2 times 2 over 4. So, makakancel na ito, di ba? So, matitira na lang ay 4 sa taas. Plus, so ito, 2 times 8, kasi ang 2 cube ay 8 over 3. So, ang magiging volume natin, 2 pi, tas para maging common denominator sila, times natin yung 3 dito sa 4. So, magiging 12 plus 16. Okay? So, ang magiging final answer natin dito, yan ay 12 plus 16, yan ay 28 times 2, yan ay 56 over 3 pi cubic units. So, ito yung volume natin. Okay, example number 3, find the volume of the region bounded by the curves x is equal to cube root of y, x is equal to 0, and y is equal to 2, and is rotated about x-axis. So, ganito yung magiging itsura ng graph niyan. So, ito yung x is equal to cube root of y. Then, yung x is equal to 0, ito yon. Tapos, ang y is equal to 2, ito. Sasabihin natin yan ng y is equal to 2. So, ang papaikutin daw natin yung x-axis. So, kung yung x-axis yung papaikutin natin, mag-approximate tayo sa y, which is yung delta y. So, ngayon yung rectangular shape natin, magkakaroon tayo ng width in terms of y. Then, ang radius natin equal sa y. Okay, so ano yung formula natin? Ang volume natin equal sa 2 pi times integral from c to d. So, ang limit ng integration natin, kung mapapansin nyo, yan ay from 0 to 2. So, okay, so, yung d natin ay equal sa 2. So, ang radius natin ay y. Sulat muna natin yung formula. So, volume is equal to 2 pi times
integral from 0 to 2. Yung radius natin ay y. Yung function natin, yung width natin in terms of y, ito na yon. So, yan ay y raised to 1/3. So, equal din siya sa cube root of y times dy. So, volume is equal to 2 pi times integral from 0 to 2. So, y raised to 4/3. Pag tinimes natin ito dito, times dy. So, ang integral nito, yan ay y raised to 7/3 over 7/3. So, yung 3 pwede nating i-times dito sa taas. Tapos, ang limit ng integration natin from 0 to 2. So, pag in-evaluate natin ito, 2 pi over 7 times 3. Hindi ko pa tinimes. Mamaya na lang. So, 2 raised to 7/3 minus 0 raised to 7/3. So, ang magiging volume natin yan ay 6 pi over 7 times 2 raised to 7/3. So, pag in-evaluate natin yan gamit yung calcu, ang magiging sagot yan ay 13.57 cubic units. So, ito yung final answer natin.